Masaganang araw para sa ating lahat. Narito ang ating horoscope para sa araw na ito. Bago tayo magpatuloy, e-click lang ang subscribe button at notification bell para ma-update ka sa iyong horoscope, sa mga newly subscribe welcome, at sa mga sumusuporta sa ating channel. Salamat! Ang horoscope ay isang balangkas ng mga geocentric na mga posisyon ng mga planeta na may kaugnayan sa mundo habang gumagalaw sila sa ecliptic sa taon nilang paglalakbay sa paligid ng araw at kaugnay sa pang-araw-araw na paggalaw ng daigdig. Ito ay naihanay kaugnay sa lugar at oras ng isang kaganapan. Ang pagbuo at interpretasyon ng horoscope ay batayan sa pagsasanay sa astrological na nagbibigay ito ng hula sa hinaharap ng isang tao batay sa mga posisyon ng mga planeta, dahil ito ay isang diagram na posisyon ng mga planeta, at palatandaan ng zodiac sign sa isang partikular na oras at lugar. Aries, ang buwan ay gumagalaw ngayon, na dinadala ang iyong isip sa isang matalim at presko na lugar habang nag-aapoy sa iyong kuryosidad. Ang isang kapaki-pakinabang na koneksyon sa pagitan ay magdadala ng paggaling sa iyong paraan. Bagamat mahalagang magtiwala ka sa iyong kaalaman, magtanong kapag wala kang mga sagot, at pahalagahan ang iyong talino. Samantala, ang koneksyon sa pagitan ng buwan at Saturn ay makakatulong sa iyo na magtakda ng mga hangganan kung saan kinakailangan ang mga ito, kaya huwag matakot na gumuhit ng mga linya kung kinakailangan. Maglaan ng ilang oras para sa mental stimulation ngayong gabi sa pamamagitan ng isang libro, libangan, o dokumentaryo na gusto mong panoorin. Habang nagsisimula ng tumaas ang stress, maaari kang magpumilit na makita ang ilang halaga sa iyong mga propesyonal na komunidad at mga pangarap. Maaaring mahirap para sa iyo na isipin ang potensyal na tagumpay ng iyong hinaharap sa oras na ito. Sa kabutihang palad, habang ang hinaharap ay maaaring mahirap para sa iyo na isipin, ang iyong agarang propesyonal na pag-unlad ay maliwanag. Maaari kang makilala sa iyong industriya o larangan para sa isang kamakailang tagumpay ngayon nang higit pa kaysa dati. Sumang-ayon na tanggapin ang naaangkop sa iyong opinyon, manalo ng karagdagang mga takdang aralin sa trabaho. Mag-ingat sa iyong mga aksyon at makakamit mo ang mahusay na katuparan. Pag-isipang mabuti ang iyong mga susunod na hakbang at huwag magmadali. Ang mga usapin sa pananalapi ay pabor sa iyo. Timbanging mabuti ang mga darating na kaganapan. Ang mga maimpluwensyang kakilala ay tutulong sa iyo sa pagbabagong iyong isinasaalang-alang. Huwag mag-atubili kung ito ay pabor sa iyo na baguhin ang iyong mga plano. Maglagay ng higit na pag-iisip sa iyong mga aksyon upang maiwasan ang pagkabigo. Kung mayroon kang sariling produksyon, ang tagumpay ay kasama mo. Ang enerhiya na nagmumula sa mga planeta ay maaaring humimok ng ilang napakalalim na damdamin na lumabas. Patatagin ang iyong mga relasyon sa mga tao sa paligid mo. Hinihiling sa iyo ng mga bituin na huwag matukso na magsimula ng mga bagong pagsisikap sa isang personal na antas. Ang iyong mga aksyon ay minarkahan ng tagumpay at nagdudulot sa iyo ng magagandang kita sa pananalapi. Hindi mo dapat sirain ang mga plano ng mga tao sa paligid mo, dahil mabibigo ka rin sa iyo. Ang isang maliit na pagsusuri ay nagdudulot ng mga kamangha-manghang insight. Sa lalong madaling panahon ay susubukan mo ang isang bagay na bago at kakaiba, lalo na kung ito ay nagsasangkot ng paglalakbay. Subukang huwag ipilit ang iyong mga opinyon ng agresibo, lucky number, 6 and 3 lucky color, magenta. Taurus, ang Gemini Moon ay nagbabahagi ng matamis na koneksyon ngayong umaga, na tumutulong sa iyong muling kumonekta sa iyong halaga at paniniwala sa iyong sarili. Ang mga vibes na ito ay perpekto pagdating sa pagtataguyod para sa iyong sarili, mahal na Taurus, lalo na kung tungkol sa pananalapi. Kung sa palagay mo ay parang hindi ka nababayaran ng nararapat para sa iyong trabaho, ngayon na ang oras upang pag-usapan ang paksa sa iyong mga nakatataas. Sa pagtatapos ng araw, nasa mood kang makihalubilo ngunit dapat mong iwasan ang mga negatibong impluwensyang pabor sa mga taong naniniwala at nagpapasigla sa iyo. Ang parisukat ay nagsimula ng bumukas, na nagpapahiwatig ng pagtaas ng professional na stress. Taurus, maaaring kailanganin mong lumampas sa iyong comfort zone para umunlad sa iyong career path.
Habang nag-a-adjust ka, maaaring mas madaling magbago dahil patuloy sa iyong sektor na mga karanasan at mas mataas na edukasyon. Maaari mong mapagtanto na ang unang hakbang patungo sa tagumpay sa iyong karera ay hinahamon ang iyong sarili na matuto ng bago. Ang paggawa ng isang maliit na hakbang patungo sa isang bago. Sa ngayon ay handa ka na para sa mga bagong tagumpay sa trabaho at ikaw ay puno ng pagnanais na magtrabaho. Inilalagay ka ng astral alignment sa isang napaka-optimistiko at medyo surreal na mood. Huwag magmadali o pahintulutan ang agresibong pagkilos upang patunayan ang iyong pagiging tama. Ang sandali ay nagbibigay daan sa iyo upang matugunan ang mga taong makakamit mo ang hindi inaasahang tagumpay. Handa kang gawin ang anumang kinakailangan upang makagawa ng tamang uri ng mga pagbabago at makapagbigay ng resolusyon sa isang partikular na problema. Sundin ang iyong puso, at ang pera at mga pagkakataon ay natural na susunod. Ano man ang pagpapasya mong gawin, maaari mong makita na ang iyong mga plano ay nagbabago at nagbabago, lalo na kung nagpasya kang gumawa ng isang bagay na hindi karaniwan. Kung medyo nalulungkot ka kamakailan, oras na para subukang magayos ng biyahe. Ang mga planeta ay nangangako sa iyo ng mahusay na tiwala sa sarili at espiritual na pagkakaisa kung naaalala mo na ang pagtatasa sa sarili ay nakikinabang sa iyo. Huwag matuksong makipagsapalaran sa walang ingat na pakikipagsapalaran. Ang enerhiya mula sa mga planeta ay nagdudulot ng napakagandang pakiramdam. Mas mabuting manahimik kung ano man ang sabihin ng iba sa iyo. Ang pag-upo at pag-asa sa iyong mga lumang standby ay haantong sa iyong pagbagsak. Hayaang lumago ng dahan-dahan ang iyong mga ideya at maging matyaga. Kung ikaw ay nasa likod ng manibela, mag-ingat at huwag lumampas sa limitasyon ng bilis. Tiyak na makikinabang ka sa paggawa ng mga plano para sa hinaharap, at sa kasalukuyang planetary energy, kung mas detalyado ang mga ito, mas mabuti. Suriin kung ano ang iyong nakamit. Malapit nang mangyari ang mga pangmatagalang pagbabago. Sa malapit na hinaharap makukuha mo ang iyong pinakahihintay na pera. Panatilihin ang iyong mabuting kalooban at saloobin, sa kabila ng iyong mga problema, lucky number, 8 and 12 lucky color, silver. Gemini, tataas ang iyong vibe ngayon habang ang buwan ay naglalakbay sa iyong tanda, na nagdadala sa iyo ng mga celestial na pagpapala. Kung mayroong anumang mga lamat sa iyong pagkakaibigan na kailangang paplantsyahin, ngayon na ang panahon para makipagpayapaan. Salamat sa matamis na koneksyon sa pagitan ni Luna at ng hilang asteroid. Ang iyong intuition at koneksyon sa universo ay magiging mas malinaw din kapag ang buwan at Saturn ay nagbahagi ng matamis na pagpapalitan. Maglaan ng ilang oras para sa sesyon ng pagmumuni-muni dahil ang kabilang panig ay siguradong may ilang mensaheng naghihintay para sa iyo. Habang itinutulak kang isaalang-alang ang pagpapalawak sa iyong comfort zone, salamat sa parisukat sa pagitan ng Saturn at Uranus, maaari kang makaramdam ng ginhawa. Gemini, habang isinasaalang-alang mo ang iyong susunod na hakbang, ang iyong pakiramdam ng profesional na pagbabago ay nasa iyo. Maaari mong makita na ang pamumuhunan sa istruktura, disiplina, at pagpapahusay sa iyong mga kakayahan sa pamumuno ay magbubunga. Kaya, isaalang-alang ang paghahanap ng isang karanasan kung saan maaari mong ipakita kung ano ang iyong binago bilang isang resulta ng pagsasama. Hindi mo malalaman kung hanggang saan ang iyong narating maliban kung ipipilit mo ang iyong sarili na subukan ito. Ang iyong mga profesional na tagumpay ay kahanga-hanga at nagbibigay inspirasyon. Maghintay bago gumawa ng isang hindi mababawi na desisyon. Huwag gumawa ng anumang mga bagong aktibidad nang hindi sa ilalim ng impluwensya ng emosyon. Asahan ang balita para sa problema ng hindi natutupad na mga pangako at obligasyon. Ang pagsasaayos ng planeta ay nagdudulot ng maraming magagandang ideya at maaaring mayroon kang ilang magagandang ideya para sa mga plano. Mag-isip ng malinaw sa halip na kumilos ng basta-basta. Baka gusto mong huwag pansinin ang mga kagiyat na gawain upang maglakbay. Asahan ang maliit na kita. Nakakasakit sa iyo ang pagkainip at pasabog na pag-uugali. Ang enerhiya ng mga bituin ay maaaring magdulot sa iyo na kumilos ng hindi makatwiran kapag talagang, kailangan mong huminahon at maging matyaga.
Sa lalong madaling panahon, maaaring kailanganin mo na lang ma-access ang lugar na iyon sa iyong puso kung saan umiiral ang ilan sa iyong mga pinakamasalang emosyon. Maaari kang makapasok sa isang komunidad na ganap na magbabago sa iyong mga ideya sa mundo at buhay. Ang iyong kaunlaran at pagkilala ay naghihintay sa iyo, sa kabila ng mga paghihirap na iyong kinakaharap. Para sa inyo na may mga bagong ideya at plano, mainam na ibahagi ang mga ito sa mga taong makakatulong. Ang siklong ito ay magdadala sa iyo ng material na kasaganaan. Maingat na suriin ang iyong mga pag-uusap at alamin ang mga problema sa sitwasyon dahil kailangan mong ayusin ang mga ito sa isang napapanahong paraan. Pinapayuhan ka ng mga bituin laban sa paglalakbay. Ngayon na ang oras para gumawa ng mga pagbabago na magdadala sa iyo ng magandang kalamangan at katahimikan sa mga darating na buwan. Mas mabuting unawain ang iyong maling pag-uugali ngayon at alisin ang iyong mga alalahanin. Lucky number, 7 and 1. Lucky color, white. Cancer, ang mga vibes na ito ay maaaring makakuha ng isang maliit na cerebral para sa iyo, na maaaring tumaas ang iyong mga antas ng stress kung hindi mo hawak ang iyong emosyonal, mental, at espiritual na sentro. Sa kabutihang palad, ang isang kapaki-pakinabang na koneksyon sa pagitan ng Luna at Saturn ay magsisilbing isang nakapagiligtas na biyaya, na magbibigay daan sa iyong i-proseso ang iyong mga iniisip sa isang produktibo at nagpapatatag na paraan. Kung sisimulan mong maramdaman na parang nahihirapan ka, kaibig-ibig na Cancer, maglaan ng oras para alalahanin kung gaano kakalakas at kung gaano kalayo na ang iyong narating. Ang pag-alam kung anong mga pangarap at komunidad ang dapat pamumuhunan habang nagpapatuloy ang parisukat ng Saturn. Sa kabutihang palad, maaari kang makaramdam o makakita ng agarang lunas mula sa iyong sektor ng mga profesional na pangako, relasyon, at kontrata. Cancer, tumuon sa kung gaano kahusay ang takbo ng iyong patuloy na profesional na mga pangako ngayon. Isaalang-alang kung ano ang dinadala ng mga kasosyo sa talahanayan o kung anong mga kasunduan ang progresibong profesional. Ano man ang tila gumagana, maaaring ito ang dapat mong isaalang-alang na pamumuhunan upang mamagitan ang patuloy na parisukat na iyon. Bilang resulta, maaaring alam mo na kung ano ang higit pang ibibigay ng iyong oras, pera, at lakas. Makakaharap ka ng mga paghihirap, ngunit manatiling kalmado at mapagparaya. May posibilidad kang magkaroon ng problema sa pagtatakda ng mga hangganan para sa iyong sarili. Mayroon kang kapangyarihan upang itama ang isang namamatay na sitwasyon at gawin itong isang kompletong kwento ng tagumpay. Madarama mo na may nakikipaglaro sa iyo, ngunit hindi mo mapapatunayan na ito ang kaso. Ang kasalukuyang astral na enerhiya ay naghihikayat sa iyo na isipin ang iyong hinaharap. Maaaring kailanganin ng iyong mga plano ang muling pagsasaayos. Ang hindi kasiyahang balita ay maaaring magbago ng iyong buhay. Ang mismong panahong ito ay hindi angkop para sa paggastos. Masisiyahan ka sa isang paglalakbay sa isang lokal na lugar ng pagpupulong, o marahil isang outing sa isang lugar sa bansa. Ibahagi at sabihin sa paligid lamang ang pinakakailangan kung hindi mo kayang tumahimik. Ang mga hindi inaasahang at hindi naaangkop na aksyon ng iyong mga kasamahan ay ang sanhi ng mga komplikadong relasyon. Ngayon ay maaaring medyo emosyonal ka. Ang mga pinalampas na pagkakataon para sa materialization sa sandaling ito ay nasa iyong kapinsalaan, dahil ang tagumpay ay nasa iyo at hindi mo dapat palampasin ito ngayon. Manatiling kalmado sa komunikasyon at huwag pilitin ang kapaligiran. Pagbutihin ang iyong sitwasyon sa pananalapi sa pamamagitan ng paghahanda at pagpirma ng mga kontrata sa mga institusyong pagbabangko. Huwag maglakbay sa ibang bansa. Kung nais mong gumawa ng mga pagbabago sa iyong buhay, makukuha mo ang lahat ng tulong na gusto mo at kailangan mo mula sa kasalukuyang pagkakahanay ng planeta. Ang Celestial ay malugod na nag-aanyaya sa iyo na maupo at suriin ang iyong buhay mula sa maraming iba't ibang pananaw na maaari mong pamahalaan. Kung ang iyong mga plano ay nangangako at maaari mong kumbansihin ang mga tao sa paligid, makakakuha ka ng suporta at tulong. Depende sa iyong intuition na magdadala sa iyo sa mga tamang aksyon sa anumang sitwasyon. Lucky number, 8. Lucky color, brown. Leo,
Mapapaalalahanan ka kung sino ang iyong mga tunay na kaibigan ngayon, mahal na Leo, habang ang buwan ay bumubuo ng isang kapaki-pakinabang na koneksyon. Iha-highlight ng mga vibes na ito ang iyong pamilya na ipapakita sa ibabaw ang mga taong maglilipat para sa iyo. Maglaan ng ilang oras upang kumonekta sa iyong pinakamalapit at pinakamamahal. Sa pagpasok ng hapon, ang iyong pagtuon ay lilipat sa pagmamahalan at pag-aalaga sa sarili kapag ang buwan ay sumasalamin na nag-a-activate sa sektor na naghahari sa mga bagay ng puso. Maghanap ng mga paraan upang magdala ng ilang responsableng saya, at tatapusin mo ang araw na makaramdam ng pagpapasalamat at pagmamahal. Ang paggawa ng mga pangmatagalang pangako sa isang natatanging panukala sa negosyo, kasosyo, o alok ay maaaring maging mahirap. Ngunit ang mga kasalukuyang kaganapan sa iyong trabaho ay maaaring maging positibo. Leo, maaari kang partikular na nasiyahan sa kung ano ang takbo ng iyong trabaho habang ito ay positibong nagbabago. Medyo stable ang conjunction, salamat sa makalupang kalikasan nito, ngunit malamang na nagpapahiwatig na ang iyong kasikatan ay tumataas sa trabaho. Maaaring makaramdam ka ng kapangyarihan ng iyong mga sumusuportang katrabaho, na makapagpapakalma sa iyong mga alalahani tungkol sa kasalukuyang sitwasyon. Ang mga negosyanteng may hawak na responsableng mga posisyon sa pananalapi ay dapat na maging maingat kapag pumipirma sa mga napagkasunduang pamumuhunan. Ang iyong kakayahang makalusot at lumabas sa mga sitwasyon ng may biyaya at madali ang iyong magiging tiket sa tagumpay. Ang mga kasalukuyang enerhiya ay maaaring magbigay ng isang napakasurel na pakiramdam sa lahat. Ang mga astral energies ay gagawing mas madali para sa iyo na maging mas matyaga. Asahan mong makuha ang perang hindi mo na inaasam na babalik. Nanganganib kang mahulog sa isang mahirap na sitwasyon kung hindi mo pag-uusapan ang iyong mga pakikipagsapalaran at mga plano sa mga taong malapit sa iyo. Mag-isip tungkol sa mga bagong ideya na inaalok sa iyo upang iligtas ang iyong sarili mula sa pagbagsak at pagkalugi. Isang paglalakbay o isang paglalakbay ang paparating na magpapasiklab ng isang napakasakit na panahon. Ang mga hamon ay darating sa iyo na makakatulong sa iyong makahanap ng isang bagong diskarte upang malutas ang iyong mga personal na problema. Ang kaguluhan at kawalan ng kakayahan ay dalawang sitwasyon na kailangan mong subukan at iwasan sa lahat ng mga gastos. Nasa bingit ka na ng paglulunsad ng magandang bagong ideya na alam mong may kapangyarihang maging lubhang matagumpay. Iligtas ang iyong sarili sa kontrobersya na dulot ng iyong pag-aatubili na kilalanin ang mga pagkakamali na kailangan mong itama. Kulang ka ng sapat na kumpiyansa, dahil sa iyong sariling kawalan ng katiyakan. Ang iyong mga ideya ay susuportahan kung tactical at hindi masyadong mapilit na ilagay ang mga ito para sa talakayan. Ang planetary alignment ay nagbibigay sa iyo ng maraming saklaw para sa pagbabago at pagbabago. Isang paglalakbay o isang paglalakbay ang paparating na magpapasiklab ng isang napakasakit na panahon. Maghanap ng oras upang isaalang-alang ang mga dahilan na dapat mong gawin sa mga taong nakasalalay sa iyong kaligayahan. Ang mga kahirapan ay hindi inaasahang magdudulot sa iyo na baguhin ang iyong mga agarang plano sa ngayon. Kahangahangang mga pabuya sa pananalapi ang naghihintay sa iyo na magpapaunlad sa iyo. Subukang huwag makipag-away sa mga mahal mo, lucky number, 3 and 9. Lucky color, cream. Virgo, ang iyong profesional na buhay ay magiging buzz ngayon, mahal na Virgo, habang ang buwan ay nagbibigay liwanag sa sektor ng iyong chart na namumuno sa mga ambisyon sa karera. Makakaramdam ka ng kasiyahan sa iyong trabaho ngayon habang sinasakyan mo ang mga high vibes na ito sa buong araw, na tinatanggal ang mga gawain na dapat makita bago ang katapusan ng linggo. Siguraduhin pumunta sa itaas at higit pa hanggat maaari, dahil malamang na mahuli ang mga mata ng iyong mga nakatataas. Siguraduhin lamang na hindi mo pinababayaan ang iyong mga katrabaho, dahil magkakaroon ng maraming makatas na impormasyon na nagpapalipat-lipat sa opisina na maaaring makinabang sa iyo sa hinaharap. Sa kabila ng tensyon sa pag-iisip ng iyong susunod na profesional na paglipat, maaari kang makahanap ng inspirasyon mula sa Venus, habang nagpapatuloy ang conjunction, ang iyong sektor ng pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili ay namumulaklak sa buong linggo.
Maaring mayroon kang isang proyekto ng pagnanasa o paraan upang ipahayag ang iyong sarili sa trabaho, na isang perpektong panimulang punto upang makahanap ng inspirasyon upang mamajaitan sa parisukat. Bilang resulta, ang mga pagkakataon ay maaaring magsimulang dumating sa iyo, na maaaring hubugin ang direksyon na gusto mong puntahan ng iyong trabaho. Ang makapangyarihang damdamin ay dumadaloy sa kalangitan ng iyong emosyonal na buhay, dahil sa celestial energies na naglalaro ngayon. Magkakaroon ng mga bagong tao sa iyong buhay na magdadala ng mga bagong ideya at pagkakataon para sa paghahayag tutulungan kanilang tingnan ang iyong buhay mula sa ibang pananaw. Maaaring pigilan ka ng katigasan ng ulo na masuri ang sitwasyon ng tama, at maaari kang makakuha ng maraming pagkabigo kung hindi ka magpapakita ng pasensya at pagpipigil sa sarili. Nasa iyo ang lahat ng kailangan mo upang gawin itong napakatagumpay na panahon saan ka man naroroon. Hinihikayat ka ng mga impluwensya ng astral na mag-isip ng mga bagong paraan ng paglutas ng iyong mga problema. Iwasan ang matinding traffic at mag-ingat kung kailangan mong magmaneho. Ang mga planeta ay nangangako ng mga balita na may kaugnayan sa isang malapit na kaibigan na magugulat sa iyo. Siguraduhin na ang iyong mga mood ay hindi nagdudulot ng pagkalugi sa pananalapi. Ang kasalukuyang planetary alignment ay magdadala ng magandang balita para sa iyo sa lalong madaling panahon. Lumalakas ang iyong intuition. Maghanda para sa mga isyu sa negosyo na maaaring kailanganin mong lutasin kaagad. Ang paghabol sa iyo ay isang pakiramdam ng kawalang kasiyahan, na isang sanhi ng pagkamayamutan at pagkahilig sa pag-aaway. Hayaang lumago ng dahan-dahan ang iyong mga ideya at maging matyaga. Ikaw ay nasa tamang lugar sa tamang oras at upang maging matagumpay, kailangan mo lamang sundin ang iyong intuition. Makakaasa ka ng kaunting kita. Ang anumang uri ng short distance na paglalakbay ay lubos na magiging matagumpay. Huwag hayaan ang iyong mga damdamin na makagambala sa iyo mula sa mahalagang pagsusuri sa sarili na kailangan mong gawin. Ikaw ay puno ng mga pag-asa at mga plano, karamihan sa mga ito ay makakamit at isang sapat na dahilan upang hindi makaramdam ng hindi komportable. Ang mga kaganapan ay nangyayari ng iba sa kung ano ang iyong binalangkas, ngunit ang mga bagong pagliko ay makikinabang sa iyo. Iwanan ang mga maling akala at maging totoo. Umasa sa iyong mga kaibigan na tutulong sa iyo na ayusin ang mga bagay-bagay. Ang pagiging malikhain, mapangarapan na kalagayan mo ay lumalangoy sa mga bagong ideya at opinyon. Ang iyong imahinasyon kasama ang kanilang mga payo ay dapat gawin, lucky number, 2 and 4 lucky color, green. Libra, habang ang lunar na placement ngayon sa Gemini ay magdadala ng cerebral na enerhiya sa kolektibo, ikaw ay nasa isang nakakagulat na mapayapa at mataas na mood. Sa pakiramdam na higit na konektado sa mundo, bibigyan ka ng pagtaas sa iyong mga kakayahan na maglalagay sa iyo sa isang mahabagin na headspace. Bagamat natural na dumarating sa iyo ang pagpapatuloy ng buhay na may biyaya, kakailanganin mong ipaalala sa iyong sarili ang kahalagahan ng mga hangganan, lalo na sa hapon, kapag ang buwan ay may kapaki-pakinabang na koneksyon sa Saturn. Maging malaya at bukas sa iyong pag-ibig sa ngayon, ngunit huwag masyadong ibigay ang iyong sarili sa sinumang maaaring magpapagod sa iyo ng damdamin o samantalahin ang iyong matamis na disposisyon, habang patuloy kang nagtatrabaho dapat mong isaalang-alang kung ano ang magiging sulit sa iyong oras sa trabaho. Sinusubukan ng Saturn na magdala ng istruktura sa iyong sektor ng pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili, na naghihikayat sa isang responsableng istruktura para sa iyong artistikong pananaw na lumiwanag sa iyong trabaho. Samantala, muling isasaalang-alang ng Uranus retrograde ang potensyal na halaga ng iyong mga pamumuhunan, ngunit ito ay maaaring lumiko dahil ang Uranus ay maaaring humantong sa mga bagong pagsisikap. Hinihikayat ka ng parisukat na isaalang-alang ang lahat ng pagkakataon sa iyong pinagsamang profesional na pamumuhunan at maging handa para sa anumang resulta. Ang pagmamadali, lalo na sa puntong ito, ay makakasakit lamang sa iyo. Sa lalong madaling panahon ikaw ay lalabas sa tuktok at magiging napakalaking matagumpay. Ang iyong mga hangarin at pangarap ay hindi naaayon sa katotohanan at haantong sa isang pessimistic na mood at ayaw kumilos kung patuloy mong aalagaan ang mga ito,
gawing malinaw na nananatili ka sa iyong matigas na linya ng pag-uugali at pinipigilan ang iyong isip. Kumuha ng maliit na ideya at palakihin ito, kukuha ka ng maliit na halaga at lalago ito. Kung nag-ayos ka ng outang sa lalong madaling panahon, maaaring hindi ito pumunta ng mahigpit ayon sa plano. Magkakaroon ka ng pagkakataong idagdag ang kailangan na pagbabago sa iyong buhay. Kailangan mong suriin ang sitwasyon sa iyong sariling paraan at sa iyong sariling oras, huwag magnanais na madaliin ng sino man na gumawa ng isang hakbang bago ka handa. Ang iyong mga gawain ay marami, kaya magandang magplano ng matalino. Huwag ipagkait ang tulong sa mga mahal sa buhay o kaibigan. Huwag tumanggap ng mga deal sa negosyo dahil hindi sila kumikita para sa iyo. Ang kailangan mo ngayon higit kailanman ay kalmado at pasensya. Sa lalong madaling panahon maaari kang makaramdam ng hilig na umalis at gawin ang mga bagay ng mag-isa. Kailangan mong maging mas sistematiko at grounded upang maging matagumpay. Maglakbay lamang kung sigurado kang matutupad mo ang iyong mga hangarin. Isaalang-alang kung ano ang mas mahusay kung pupunta sa isang party o mag-isa sandali. Ang pagsasaayos ng planeta sa panahong ito ay isang tanda ng malikhaing pagbabago. Tingnan ang iyong sitwasyon sa pananalapit. Dapat mong panatilihing lihim ang iyong mga pangarap at plano mula sa mga estranghero. Huwag hayaan ang mga nakakapinsalang tao sa iyong buhay. Lucky number, 11. Lucky color, blue. Scorpio, subukang magsimula ng maaga ngayong umaga, dahil ang planetary ay may kapaki-pakinabang na aspeto. Ang kosmikong koneksyon na ito ay magti-trigger sa mga sektor na namumuno sa kalusugan at pagbabago, na nagbibigay daan sa iyong mawala ang trauma o stress sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong sarili. Ang paglalakad sa umaga o pagmumuni-muni ay maaaring gumawa ng mga kababalaghan para sa iyong pag-iisip sa ngayon, na tumutulong sa iyong pakiramdam na mas magaan. Magiging malaking tulong ang pakikisalamuha habang patuloy na lumilipas ang mga oras, ngunit gugustuhin mong ilaan ang iyong sining ng pakikipag-usap para sa mga taong tunay mong nakadarama ng pagkakaugnay at pagkakaugnay. Maaaring nakaka-stress ang pagpapanatili ng balanse sa iyong buhay-trabaho bilang resulta ng parisukat na ito. Gayunpaman, dahil ang Venus ay kasama pa rin sa Pluto, ang iyong sektor ng komunikasyon ay kahanga-hangang nakakahimok. Bagamat maaaring nakaka-stress ang pagmanyobra sa parisukat, makakatulong sa iyo ang conjunction na magsalita para humingi ng tulong o madaling magtalaga sa trabaho. Kung nag-aalok ng tulong, tanggapin sila sa kanilang alok. Hindi mo kailangang gawin ito ng mag-isa. Lahat ng mata ay nasa iyo ngayon, at ikaw ay positibong nagliliwanag. Maaaring wala ka sa mood para sa maliwanag, nagliliyab na spotlight ngayon, ngunit mas mabuting masanay ka dito ng mabilis. Hindi mo matatakasan ang paghanga. Mag-ingat sa iyong lugar ng trabaho. Ang iyong pangkalahatang kalooban ay magiging kapayapaan at kalmado, ngunit maaaring sinusubukan ng ibang tao ang iyong pasensya. Napakalapit mo na sa iyong itinakdang mga layunin, ngunit tinatago ng ambon ang iyong napipintong tagumpay mula sa iyong mga mata. Ikaw ngayon ay napapailalim sa maraming mga kontrobersya na ikaw mismo ang lumikha. Tiyak na hindi ka makakagawa ng anumang mga pangako nang walang maraming maingat na pagsasaalang-alang at pagsusuri. Ang celestial alignment ay tiyak na nagdudulot ng mga bagay na buhay at kapag naitakda mo na ang iyong mga layunin. Asahan ang magandang kita, matagal mo nang alam na kailangan mong magbago kung makakahanap ka ng tunay na kaligayahan. Hindi ka nais-nais na maglakbay at, kung kinakailangan maging maingat, hindi mo dapat itago ang iyong mga problema. Magiging matagumpay ang mga nasa real estate at trading. Sa ngayon kailangan mo ng privacy upang maunawaan ang iyong mga problema sa buhay at mag-isip ng mga paraan upang malutas ang mga ito. Upang makamit ang balanse, huwag makisali sa mga hindi kinakailangang pag-uusap. Maghanda para sa hindi pagkakaunawaan na ikagagalit mo. Sa puntong ito, pinakamahalaga na ang mga mungkahi na ginawa sa iyo ay wastong masuri. Mag-ingat sa mga hindi kinakailangang bagong kakilala, na humahantong sa pamumuhunan at pagkawala ng pera. Iminumungkahi ng mga bituin ang isang paglalakbay sa isang lugar na kakaiba at mahal. Kung aprubahan man ng isang malapit ang iyong mga plano o hindi,
Hindi ka dapat nitong pigilan sa pagpapatuloy nito hanggang sa wakas. Malapit ka nang pilitin ng bagong impormasyon na pag-isipang muli ang iyong mga aksyon at baguhin ang iyong paraan ng pamumuhay. Lucky number, 6. Lucky color, maroon. Sagittarius, hindi lihim na ikaw ay isang malandi, mahal na Sagittarius, at ngayon ay magiging tapat ka sa pormang ito habang ina-activate ng Gemini mo ang sektor ng iyong chart na namamahala sa pag-ibig. Mapapalakas ang iyong kapangyarihan sa panghihikayat kasama ng iyong karisma at kumikinang na aura, na siguradong magpapablush ng ilang tao. Subukan lamang na huwag magbigay ng huwad sa sino mang hindi magkaroon ng tunay na pagkakataong makuha ang iyong puso. Sa pagtatapos ng araw, gumugol ng ilang oras sa pagsasanay sa pangangalaga sa sarili sa pamamagitan ng mga positibong affirmation. Ang makalupang kapitalistang pagsasama ay lumilipat sa iyong sektor ng pananalapi. Maaari ka ring makakita ng pagtaas sa iyong sweldo, marahil sa pamamagitan ng pag-overtime o paggawa ng mas maraming pera kaysa karaniwan. Ang isang bonus ay maaaring maging maayos. Kung nakipagkasundo ka sa iyong sweldo, makakatulong ito na matagumpay kang makakuha ng pagtaas. Ang iyong mga kontribusyon sa trabaho ay lubos ding pinahahalagahan sa oras na ito, marahil ay nauugnay sa isang insentibo sa pera o mga salita ng papuri. Nasa iyo ang tagumpay, yakapin mo ito. Ilagay ang iyong sarili sa mga kamay ng fate sa tulong ng iyong pagpupursige. Bagamat maaari mong makita na ang enerhiya ng panahon ay medyo emosyonal, ito ay magiging mabuti para sa iyo. Huwag hayaang mangibabaw ang iyong emosyon kung nais mong makakuha ng isang karapat-dapat na pagkilala. Napakalaking pagkakataon sa pananalapi ang naghihintay sa iyo. Huwag maglakbay sa ibang bansa. Nagsusumikap ka para sa iyong mga layunin, ngunit ito ay pabor sa iyo na maging maingat. Asahan ang magagandang balita tungkol sa iyong personal na buhay. Ito ang panahon kung saan kailangan mong isaalang-alang ang mas praktikal at materialistikong mga aspeto ng iyong pang-araw-araw na pag-iral na makakatulong na magkaroon ng pakiramdam ng pananaw, na maaaring kung ano ang kailangan mo. Mayroon kang lakas at kahusayan upang pangasiwaan ang lahat. Magiging masaya ka sa mga hindi inaasahang kita, para sa trabahong natapos na matagal na ang nakalipas na may mahusay na mga resulta, iyon ay isang mahusay na pagsusuri ng iyong potensyal na profesional. Ikaw ay tensyonado at kinakabahan. Ang kasalukuyang sandali ng iyong buhay ay kaaya-aya at mabunga para sa iyo na may pagsusulit. Maging mapagpasensya sa iba at subukang makipagkompromiso. Pahintulutan lamang ang mga taong maaasahan mong maging malapit sa iyong mga plano. Magtatagumpay ka sa iyong mga nakaplanong paglalakbay. Laging magandang tansyahin ang iyong mga kilos at ng mga tao sa paligid mo. Ang planetary constellation ng cycle ay maaaring magbigay ng isang tusong plano kung saan ang iyong balanse sa bangko ay maaaring biglang umakyat sa mas mataas na antas. Ang iyong mga pagkakamali ay maaaring ganap na baguhin ang iyong mga pangunahing layunin para sa panahon, ngunit iyon ay pabor sa iyo. Huwag ibahagi ang mga konklusyon na ginawa mo sa hindi naaangkop na mga tao. Walang magiging ganap na malinaw, ngunit kukuha ka ng ilang matamis na insight na dapat man lang ituro sa iyo kung saan mo gustong pumunta. Ang iyong intuition ay mabagyo at nagdudulot ng gulo, ngunit lahat ng ito ay mabuti. Lucky number, 16. Lucky color, violet. Capricorn, ay activate ng Gemini mo ang sektor ng iyong chart na namumuno sa kalusugan, na humihiling sa iyong maging aktibo tungkol sa iyong pisikal na kagalingan. Panahon na upang suriin kung paano nakakaapekto ang stress sa iyong pisikal na kondisyon at maghanap ng mga paraan upang labanan ang anumang mga impluensya sa labas na maaaring nagpapabigat sa iyo. Ang pagiging maalalahanin sa iyong mga regime sa pagkain, pagtulog, at pag-ehersisyo ay magdudulot din ng mga kababalaghan para sa iyong isip, katawan, at kaluluwa, na nagtutulak sa iyo sa mga bagong antas ng lakas at katatagan. May posibilidad kang magdala ng higit pa sa kailangan mo. Kahit na ang iyong mga antas ng pagtitiis ay mas malaki kaysa sa karamihan, kailangan mong bigyan ng iyong sarili ng pahintulot na bitawan at alagaan ang iyong sarili.
Sa kabila ng potensyal na salungatan ng halaga na maaari kang makaramdam ng kaunting ginhawa, maaaring nagkaroon ka ng mas malakas na presensya sa trabaho kaysa karaniwan ngayong linggo. Ang iba ay maaaring higit na bumaling sa iyo para sa patnubay, o maaaring pinagkatiwalaan ka sa mga espesyal na gawain. Maaari ka ring bigyan ng kapangyarihan ng mga supervisor sa pamamagitan ng mabubuting salita ng papuri. Ang pagpapakita ng iyong estilo ay maaari ding naging usap-usapan sa iyong lugar ng trabaho, dahil maaari mong pataasin ang iyong profesional na wardrobe. Ang isang kasamahan o supervisor ay may sapat na kaalaman at kayang magbigay ng kapangyarihan sa iyo ng may kumpiyansa. Ang enerhiya ng planeta ngayon ay maaaring isang mapagpasyang salik sa paraan ng iyong pag-unawa sa mga sitwasyon, kaya huwag gumawa ng anumang mga paghatol sa oras na ito, sa halip maghintay ng ilang sandali hanggang sa makagawa ka ng mas matalinong desisyon. Nasa ilalim ka ng mabigat na impluwensya ng emosyon. Upang maging matagumpay, kailangan mong maging mas agresibo sa iyong diskarte. Ngayon na ang oras upang mapagtanto ang iyong mga plano at asikasuhin ang iyong mga pagpupulong. Pagbutihin ang iyong sitwasyon sa pananalapi sa pamamagitan ng paghahanda at pagpirma ng mga kontrata sa mga institusyong pagbabangko. Ang mga pagbabagong maaaring mangyari sa kasalukuyang celestial ay maaaring napakalalim. Kakailanganin kang maglakbay. Ang ilang malalim at maingat na pag-iisip sa paksang pinag-aalala mo ay maaaring may malaking halaga ngayon. Maging responsable sa iyong mga aksyon. Ang kailangan mo ngayon higit kailanman ay kalmado at pasensya. Inaasahan mong tamasahin ang iyong mga pangarap na nakamit. Ang iyong tagumpay ay maaaring maging dahilan ng palitan ng mga insulto na dulot ng inggit ng isang malapit na tao. Ang kasalukuyang celestial energy ay maaaring magpahiwatig na hanggang sa hinaharap ay nababahala, maaaring mayroong isang pagmumulon ng tensyon sa kasalukuyan. Magiging matagumpay ang paglalakbay, ngunit mag-ingat kung ikaw ay nasa likod ng manibela. Magkakaroon ng mga paghihirap na nangangailangan ng mandatoryong pagsisiyasat ng iyong pag-uugali sa ngayon. Ang pagbabago ay nasa himpapawid, at maaari mong sulitin ang mga pagkakataon upang baguhin ang paraan kung paano mo nakikita ang katotohanan. Mahaharap ka sa mga seryosong problema sa pananalapi kung hindi ka mag-iingat sa panahong ito. Ipagpatuloy ang iyong mga konsepto para sa malapit na hinaharap. Huwag palampasin ang pagkakaroon ng pakinabang para sa iyong sarili. Marami kang pinagdadaanan pero kakayanin mo. Umasa sa iyong mga kaibigan at sa iyong sariling praktikal na pag-iingat upang iligtas ka mula sa mga nakakahiyang pagkakamali ngayon. Lucky number, 14. Lucky color, blue. Aquarius, kung may oras man para maputol ang iyong buhok, ngayon na. Ang isang matamis na koneksyon sa pagitan ni Luna at ng iyong naghaharing planeta ay maglalabas ng mga tema tungkol sa iyong pagkakakilanlan, na magbibigay inspirasyon sa iyong pinuhin ang iyong imahe at marahil ay subukan ang ilang mga bagong estilo ng buhok o pananamit. Subukan lang na huwag gumawa ng anumang matinding pagbabago sa isang kapritso, dahil ang isang malupit na aspeto, maaaring mag-iwan sa iyo ng panghihinayang kung hindi mo pag-isipan ang iyong mga personal na pagpipilian, paano mo pinahahalagahan ang iyong sarili sa lugar ng trabaho. Bagamat nakaka-stress, maaari itong maging napakahalaga pagdating sa pagkilala kung anong mga kasanayan at pananaw ang maaari mong dalhin sa iyong lugar ng trabaho. Habang nagtatrabaho ka sa parisukat, mapipilitin kang tingnang mabuti ang iyong professionalismo. Ipinakikita mo ba ang iyong sarili ng totoo sa trabaho? Nararamdaman mo ba na pinahahalagahan mo kung sino ka sa iyong trabaho? Isaalang-alang ang mga tanong na ito habang tinutulak ka ng parisukat na maging profesional. Haharapin mo ang mga paghihirap at kabiguan na idinulot mo sa iyong sarili. Sa pamamagitan lamang ng pasensya magagawa mong patatagin kung ano ang nakamit sa ngayon. Mag-ingat sa labis na pagsali sa mga emosyon ng mga tao sa paligid mo dahil sa paraang iyon ay sinasaktan mo ang iyong sarili. Maaari kang magkaroon ng pagnanais na ipahayag ang iyong tunay na nararamdaman sa lalong madaling panahon sa mga itinuturing mong mahalaga. Napakaraming nakakulong na enerhiya sa loob mo at kailangan mong alisin ito sa iyong sarili sa pamamagitan ng mahabang paglalakad. Ang mga paghihirap ay pansamantala at pangunahing nauugnay sa iyong katayuan sa pananalapi.
Panahon na upang maging praktikal sa isang napakamakonsiderasyon na paraan, sa halip na gumugol ng oras sa pag-iisip ng maraming hindi makatutuhan ng mga plano. Maaaring hikayatin ka ng planetary energy na isaalang-alang at suriin ang iyong pag-uugali. Hindi sa iyong pinakamahusay na interes na gumawa ng mga pagbabago sa oras na ito. Ikaw ngayon ay napapailalim sa panlilin lang sa sarili na humahantong sa kontrobersya sa iyong lugar ng trabaho. Ang makabuluhang planetaryong aspeto ng panahon ay maaaring magdulot sa iyo ng pagkalito tungkol sa iyong nararamdaman. Sa panahong ito, kakailanganin mong magton ng higit pa sa iyong intuitive na bahagi upang money ang tagumpay na iyong hinahanap. Ang pagtitiyaga at pasensya ay palaging ginagantimpalaan. Mag-ingat, maaari kang umaasa ng isang argumento dahil sa mga kita sa pananalapi. Ang planetary configuration ng panahon ay nagdudulot ng lahat ng uri ng malikhain at nagbibigay inspirasyong mga pagkakataon upang gumawa ng mga plano para sa hinaharap. Maaaring kailanganin mong tasahin ang isang bagay sa iyong kasalukuyan sa pamamagitan ng ibang sukatan kaysa sa mayroon ka sa kasalukuyan. Ang pagbabago ng isang pinakapositibong uri ay nasa himpapawid. Magiging hindi matagumpay ang iyong mga biyahe at kailangan mong ipagpaliban ang mga ito. Ang lahat ng mga paghihirap ay madaling lampasan kung hindi ka mag-aalala. Lucky number, 9 and 6. Lucky color, dark gray. Pisces, sa paglalakbay ng buwan sa Gemini, marami kang nasa isip ngayon, mahal na Pisces. Habang ang iyong mga kaibigan, pamilya, at katrabaho ay nasa mood na makihalubilo, bilang isang sensitibong tanda, maaari mong makita na ang pakikitungo sa mga tao ay medyo overstimulating ngayon. Gawin ang iyong sarili ng pabor at humiwalay sa iyong mga platform ng social media sa loob ng ilang oras, at sa halip ay tumuon sa pagiging maayos sa loob ng iyong tahanan. Ang isang koneksyon sa pagitan ng Luna at Saturn ay tumutukoy sa katotohanan na maaari kang ma-overdo para sa malalim na paglilinis, at ang pagtuon sa mga tungkulin sa bahay ay magkakaroon ng isang therapeutic na elemento dito, maaari kang masiyahan sa pagkonekta sa mga individual sa iyong profesional na network. Maaari mong makita na ikaw at ang iba pang hindi inaasahang mga kasamahan ay may katulad na mga profesional na interes. Kung may nagpapalam na natutuwa sila sa mga aspetong katulad mo o may katulad na pananaw, makipag-ugnayan sa kanila. Maaari kang bumuo ng isang mahalagang, transformative na koneksyon dahil sa isang karaniwang interes sa iyong larangan o industriya. Bilang resulta, maaaring mas seryosohin ng iba sa iyong larangan ang iyong mga profesional na pangarap kapag kumonekta ka at nagpahayag ng interes. Nanganganib kang makakuha ng mga komento mula sa pamunuan dahil sa isang intriga na nilikha ng iyong kasamahan na naiinggit sa iyo. Nasa iyo ang tagumpay kung hindi ka natatakot na makipagsapalaran. Maaari mong makita ang iyong sarili sa isang malalim na nag-iisip at pilosopiko na mood, na paulit-ulit na binabalikan ang iba't ibang mga kaganapan at pag-uusap sa iyong isip upang subukan at makarating sa ilalim ng isang dilema. Maging mapagpasensya sa iba at subukang huwag mag-overreact. Ang sandali ay hindi angkop para sa mga paglalakbay. Isaalang-alang kung gumagawa ka ng hindi hinihinging kabutihan upang hindi manalo ng isang kaaway. Nasa mood ka para sa ilang seryosong talakayan tungkol sa mga plano at obligasyon sa hinaharap. Masisiyahan ka sa balita ng malaking kita, ngunit huwag magmadaling bumili. Maghanda para sa mga seryosong pagbabago sa iyong personal na buhay na hindi nauugnay sa iyong kapareha, na maaaring makaapekto sa iyong mga profesional na paraan. Mag-ingat kung nais mong maiwasan ang maling paraan ng pagkilos. May posibilidad kang magkaroon ng problema sa pagtatakda ng mga hangganan para sa iyong sarili. Huwag maging pabigla-bigla dahil lamang sa iyong pakikiramay sa mga problema ng mga taong nakapaligid sa iyo. Sa panahong ito, ang lahat ng iyong mga pagsusumikap ay magiging matagumpay kung mayroon kang lakas ng loob na mapagtanto ang mga ito. Ang enerhiya na nagmumula sa mga planeta ay naglalagay sa iyo ng ugnayan sa iyong mga damdamin. Maglakbay lamang kung sigurado kang matutupad mo ang iyong mga hangarin. Maaring nahihirapan kang isaalang-alang kung paano magiging mas mabuti ang mga bagay kung handa kang gumawa ng ilang mga pagsasaayos at suriin ang kasalukuyang sitwasyon.
maaari mong malaman na may kailangang baguhin sa iyong buhay. Ang pagkasira ng iyong material na kondisyon ay isang seryosong posibilidad sa ngayon. Huwag maging tensyonado at mabaygo dahil sa pagkaantala ng isang mahalagang pagpupulong na maaaring makagulo sa iyong mga plano. Huwag masyadong magtiwala sa mga tao. Lucky number, 3 and 9. Lucky color, white. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, share and subscribe upang suportahan ang ating channel at maging updated ka sa inyong horoscope. Isang paalala na ang general horoscope ay hindi angkop sa lahat, habang makakatulong na malaman ang inyong moon sign or rising sign upang maintindihan kung paano ang manifestation ng inyong kapalaran. Salamat sa panunood, hanggang sa muli, be blessed.